Ang coastal town ng Calape may ibinabanderang seafood. Makikita ang takla o crayfish. Laman dagat na mas maliit ang laki kesa sa hipon, may maliliit na sipit tulad ng sa lobsters at kulay itim kapag sariwa. Kung pasaharapan lang naman ang usapan, sa lasa at linamnam, pihadong wala itong uurungan. 35 years nang nanghuhuli ng takla ang mag-asawang Panyong So at ilagay ko Hingit. na ngayon ang takla. Lagyan ng kunting asin, yung tamang-tama lang ang lasa. Pagkatapos ng ilang sandali, tapos ilalagay ko itong sampalok. Sarap talaga ng takla. Tapos yung gulay, tamang-tama kasi presko pa. Tapos yung laman talaga ng takla, talaga mas masarap sa hipon. Lamig kayo.